sana'y mapatawad mo. Bakit ba ganyan? Lagi nang nagtatanong kung bakit tayo ay nabubuhay sa mundo. Bakit ba ganyan? Kung minsan sa paglalakbay di makita, di mahanap at di masumpungan. Ngunit alam mo ba, kaibigan, di ka nag-iisa. Kapit kamay tayong dalawa sa agos ng buhay. Sana'y malaman mo sa puso mo si Jesus ang siyang tunay na kaibigan mo sa buhay mo. Siya ang tunay na daan. Mundo man ay guguho, pag-asa man ay maglalaho, siya ay nariyan pa rin, umaalalay sa'yo. Pagsubok man sa atin ay sadyang ganyan, maghintay, wag bibitiw sa mundo ng kawalan. Kaya kaibigan ko, damhin mo sa iyong puso ang tunay na pag-ibig ni Jesucristo. Sana'y malaman mo sa puso mo si Jesus ang siyang tunay na kaibigan mo sa buhay mo. Siya ang tunay na daan. Mundo man ay guguho, pag-asa man ay maglalaho, siya ay nariyan pa rin, umaalalay sa'yo. Oh, your friend, siya ay si Jesus, ang kaibigan mo. Ang pangalan niya Jesus, your friend, your friend. Ang pangalan niya Jesus, your matupaya, Diyos ang ikilala. Ay manatili, kuning inuman, ting tunay lukod luntong, at iyaing matangal.
Supilan tang pili
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak, upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay sa Kristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, lulhatiin mo ako sa iyo rin, ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin, mula sa sanglibutan. Sila'y iyo, at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangagkilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nangagkilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan,
Ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin na iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Palakad po. Malugod, aki kaming igpa. Ngayon pong kapinanditan ginong Diyos, mulit ike pong mikakapatad, makanyan kayang pasibayong mitipon-tipon banting upayang ulit gawan milam po ang pananding kaya kaming banal at tungkulan. Ginong Diyos, aldoya pong sabat, karing balang kaya kaming biye. Banal miya pong tipanan, king layarapan, laway nyo kaya pong karapat dapat ang tulid nganing pinanditay ti. Ginong Diyos, pawagasan nyo lang lubusan ding balang kaya kaming sarili ang pong kaisipan. Igpa manyawad kaya pong patawad. Karing agawaming pamagkulang ang pong pamikasala king kaya kang banal ay harapan. Tulutan nyo nganing pinanditay tigpa yun po bibilang kaya kaming kasalanan ding agawami. Nung ibilang nyo na lang kaintangan mi nganing elapupugan na pampong sakdal ding balang kaya kaming kabyasnan. Ginoo dakal pong dakala salamat kaya ka. Pablasang karingal dong napo ng ganang nganing kinabukas iningat syukeng pepasibayo. Kapayapan niya yung balang metong kaya kami migising kaya po ing masyang kayabakan. Tandaan pong patutu na yung lugod yung Ginoo po kakawang karing balang metong kaya kami. Halaki pong aliwang ayablas kaya kaigpa karing dapat yung mangayap kaya kami. Nung mo po Ginoo yung sambanda kayo ang pong puryan. Uling iti po yung kaya kaming banal at tungkulan kaya kagino hanggang tutulutan niya ang gagalawang pong mabibiying balang metong kaya kami. Ngayon pong oras ay tigpa, tulutan yung iparandam yung kaya kayong banal, apresensya karing balang metong kaya kami. Uling sinabi yung Ginoo ngayon nung nukarin laring metong o adwa ko kulait king kaya kang banalalagyo. At syuka po king kaya kaming pililibugtan. Ngayon oras ay tigpa, tulutan yung mulit ibuklat siyang kayarian banwa kaya kami. Diyos ko makanyan yung pakibatanding balang kaya kaming dalungampong kulait. Gino'y pagkalubyo po yung kaya kayang balang karalungan. Tanggapanan ng balang metong kaya kaming alang kulang. Gino'y Diyos, ikay mo rin po yung sinabi kato kami, may buklatanan kami. Manyawad kami na anuman bagay adwan miking lagyuyo. Sa matayana na mo po balang metong kaya kami alang pamag-alinlangan tanggapan na pong alang kulang ning balang metong kaya kami. Gino'y Diyos, nganing pinanditay ti. Ike pong anak yulaw, ike pong nganing oras ay ti. Tulutan nyo, Gino'y Diyos, king kaya kaming pamagsimula, karing tungkulan apara pa kaya kami. Nganing balang metong kaya kami king alaming belwanig pa, miyas lagan niya ing salang paibat kaya ka. Miyas lagan laring balang kaya kaming matang puso, Gino'y Diyos. Tulutan yung king kaya kaming pamaglad king tiro yung dalan kaya po kakawangan dili-dili. Panimunan nyo kami king balang saglit na ning biyemi. Ilaw chewing kasangkanan karing banal ning kapamintuan. Diyos ko mga sadsad kami. Ayari mila ang gaking katataw liyan na sabas din kaya kaming banal at tungkulan. Banting upayang Gino'y Diyos, panyatang naning oras, naning keking biye. Nung nuka ka rin Gino'y Diyos, karingkengan pong alang pasubali. Pagkalubanan nyo kaya pong kabyas naning balang metong kaya kami. Banting upayang ing kabyas na naitig pa, makanyan miya nga gamit.
kingki kaming pamagsimula, makanyan miya nga gamit, kingki kaming pamanyapat, karing banal ming tungkulan, banting upayang ing balang metong ki kami ginon Diyos, makanyan king milaya king kamangmangan, aban te milaring kikeng pamirapat dapat, ding kikeng balang kasarlinan, at alingap milaring kikong banal kautusan. Ngayon pong aba kay tigin ng Diyos, manalangin niya yung balang metong kaya kami lunusan niya kaya karing balang kaya kaming kabilyan. Igpambanal, ikaying mi talaga karing obrang kaya kaming gampanan. Tulutan yung king banal kurala na nung nukon ni kaya telagampon kilait. Kilob na ning kurala na itig papapanatilan nyo yung pami kakalugod kaya kami. Papanatilan nyo yung pami sasan metong. Ginoilawot yung pami kampi-kampi ang pong pami dake-dake. Nune magluwiding mapahaling lugod karing dulang daring balang ki kaming puso. Magluwid kay metong king kaisipan, king metong nga kapagnasan, king metong nga panandaman pong metong nga prinsipyo, king ikasulong na ning kasalpantayanan na pinibala mo kay kami. Nganing aba kay tigin ng Diyos. Ding kapatad ming dirimla king kasalpantayanan, mimina king banaldang tungkulan. Diyos ko, itugtog mo yung upayam pong kalam kikig pa. Patukuran mo lang pong pasiknangan. Banting upayang mulit akayabe milang galo. Karing tungkulan ape kitang wananan meka. Ginin Diyos, o ini po ing gamit at alete na ning banal mong kayo payan. Ake kang piniliyang pong telaga. Karing banal ng tungkulan Diyos ko king balang saglitan pong pinandit. At inyang direktang pagligan, ing kayarian ban mo. Pasiknangan megi ng Diyos, e sa mayaring payali karing banal ng tungkulan. Nunegi ng Diyos, ngayon nga ba kay ti, ing panimunan me, ay bating dala ring karelang balang kasarilinan king banal ng tungkulan. Ngayon ing luklukan, ing banal akalam, ing banal aluklukan. Diyos ko, itubod me, ing mapamatulang Espiritu Santong bukod pengako mo kaya kami. Banting upayang panyatang na po, ngayon nga ba kay tiking kaya kami may nilibutan, tayranan king hanggang katutuan, ituruno ring para-paralan a dapat minggawan king kasulong na ning balang metong kaya kami, e malyaring manyabi king sarili ng kabyasnan, nunitang paibat kaya kay pa, itang banal mong pasabi yung bulabulalak ngayon nga ba kay ti, banting upayang e kaya malyaring malili, king galan na irumo kaya kami. Ginoo, dakal pong dakal salamat, emilaman banggitan tunggal ding lalaman daring kekeng balang puso ikayng manakit, ikayng makabasa ng Diyos, ngayon ding kekeng panalangin na reti, Ginoo, karapat dapat langan sana po king kekong banalayarapan, at tanggapan mi naman po itang liim yung kaiblasan, ing keke pong panalangin na iti papamilatan mingan king keka nga nakabugtong Yeso Kristong kaya kaming tagapagligtas, king patnubet saup daring mapamatulang Espiritu Santo, yan nasa po.
Ang espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at pagtututunan ng espiritu. At pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita ay nakikita sa pamagitan ng talaytayan o medium. Tungo sa Diyos sa pamamagitan ng kakarunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos, di bago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at pusos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pananagutan sa lahat, at bawat paggawa niya, mabuti man o masasama. Pag-ibig sa Diyos at sa kapwa pinakamataas na katuruan. Ang kinanang Espiritu. Sa lahat ang ating Panginoon, magandang umaga sa ating mga magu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  kabataan dito sa ating duyan. Ngayon po ang ating paksa na tatalakayin natin ay ang tema ay ang parabola ng pastol. Yung pong ginamit na reference dito yung San Juan 10:1-9. Pero ang ating pong ako po ay may mga paksang ay may mga referensya na akong gagamitin kung paano ang isang pastol upang tayo paano natin mapapangalagaan ang ating mga kawan. Kagaya po natin, tayo po ay isang kawan na nagkatipon-tipon. At ang sino rin po ang dakilang pastol sa atin. Kaya sinasabi sa Exodo 18:21. Ganito po ang kanyang sinasabi dito. Basahin po natin. Bukod dito'y aanap ka sa bayan ng mga taong biyasa, gaya ng matatakutin sa Diyos, na mga taong mapagpatuto, na mga napupuot sa kasakiman, at siya'y mga ilagay mo sa kanya na magpuno sa mga lilib-lihib, magpuno sa mga dandaanin, magpuno sa mga 50, ng magpuno sa mga 10-10. Ito po'y, kaya po ang Panginoon, siya ay naghahanap ng katiwala ang Diyos upang siya magkaroon siya ng kasama na upang magpastol sa atin. Kaya po sinasabi sa Tito 1:7 ang gaya pong 8 hanggang 8 po. Ganito po ang kanyang sinasabi, sapagkat dapat na ang bispo ay walang kapintasan. Palibhasa siya katiwala ng Diyos, hindi mapagsarili, kalooban, hindi magagalitin, at hindi manggugulo, hindi palaaway, at hindi masakim, sa mahalay na kapakinabang. Kaya po sinasabi dito sa 8, kung magpapatuloy, may bigin sa mabuti, may naon ang pag-iisip, matuwid at banal at mapagpigil. Kailangan po tayo sa lahat ng bagay, una sa lahat, tayo po'y mapagpigil upang ang ating kaisipan ay maging panatag sa ating mga gawain. Kaya rin po sinasabi sa unang Korinto 4:1-2, ganito po ang kanyang sinasabi dito. Ipalagay nga kami ng sinuman, mga ministro ni Kristo at ang mga katiwala ng hiwaga ng Diyos.
Dos, bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala ng bawat isa'y maging tapat. Kailangan po ang isang pastol upang siya'y umawak ng kanyang, dahil siya'y katiwala ng Diyos, kailangan po tayo'y maging tapat sa Kanya. At upang tayo ay magawa natin tiwasay ang ating mga katungkulan sa Kanya. At sinasabi rin po dito sa San Juan 21, 15 hanggang 17 po. Kaya't ng mga pagpawi ng gutom, sila ay sinasabi ni Jesus kay Simon, Pedro, Simon, anak ni Juan, inibig mo baga ako at igit kay sa mga ito? Sinabi niya sa kanya, oo, Panginoon. Nalalaman mo na kita'y inihibig. Sinabi niya sa kanya, pakanin mo ang aking mga kordero. 16 po. Sinabi niya sa kanya muli at ikalawa, Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako? Sinabi niya sa kanya, oo, Panginoon. Nalalaman mo na kita'y iniibig. Sinabi niya sa kanya, alagaan mo ang aking mga tupa. Sinabi niya sa kanya, sa ikatlo, Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako? Lumbay si Pedro sapagkat ang kanyang sinabi sa ikatlong iniibig mo baga ako? At sinabi niya sa kanya, Panginoon, nalalaman mo ba ang lahat ng mga bagay? Nalalaman mo ba kita at inibig? Sinabi niya sa kanya ni Jesus, pakanin mo ang aking lupa. Kaya po ang mga tupa, kung sila po'y nagugutom, sila po'y ating pakainin. Kung sila po'y nauuaw, sila po'y ating painumin. Kung ay hindi magutom, sa alimbagay po natin silainin sa katuwiran upang sila'y mapangalagaan natin at makilala nila ang kautusan ng Diyos. At sa tubig naman po, kung sila'y ating painumin, kailangan po yung malinaw o yung malinis na tubig upang kanila ang liwanag ay kanilang makilala. At ang mga tupa, kung yan po ay naliligaw, yan po ay ating iiwanan ang 99 na tupa at aanapin po natin yung isa. Yun po ang ating gagawin sa ating mga pinapastulan o ating mga tupang. Kaya po rito sa dapat 20, 28 ang gaya pong 30. Ingatin ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Sa kanya'y ginagawa ko kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon at bilhin niya ang kanyang sariling dugo. Ito po ay kailangan pong gawin ng isang obispo upang sa kanya ay matupad niya o magawa niya ang kanyang katungkulan sa kanyang mga kawan. 29 po. Aking talastasin na ang paggalis ko ay magsisipasok sa inyo ang mga ganid na lobo na hindi nangangapatawad sa kawan. Ito po ang tinatawag na lobong ganid. Yan po ay ang mga tinatawag nilang mga tulisan. Yan po ay walang takot sa Diyos. Yan po ay hindi dumadaan sa mga pintuan, kung sila po ay dumadaan sa mga bintana. Yan po ay sinasabi natin, sila po ay magnanakaw.
sila po ay hindi nakakakilala sa Diyos. Sila po ay gumagawa ng masama. Kaya po sila ay ating dapat napapagaan sila. Dito po sa 30. At magsisilatawan sa kasamaan din ninyo ang mga taong nangangasalita ng mga bagay na masasama upang magdala ng mga alagad ng kanilang hulihan. Yun po. Kaya po, sinasabi din po sa unang Pedro 5:2-3. Sabi niya po rito sa 2, pangalagaan ninyo ang kawan ng Diyos sa nasa inyo. Magsisigap kayo ng pagpupuno na hindi sa pilitan kundi may kasiyahan na hayon sa kalooban ng Diyos. Hindi dahil sa mahalay na kapakinabang kundi sa andog na mag-iisip. Kailangan po tayo'y maging mahinahon sa mga bagay lalo na sa kalooban ng Diyos upang atin magawa ang kagustuhan ng Diyos mula sa ating mga sarili at sa ating mga pagsasalita o sa ating kaisipan. Dito po sa 3. Hindi din man nagaya na kayo ay may mga pagpapanoon na pinangangasiwahan at pinagtagubili ninyo kung kayo'y maging isang uliran na kawan. Kailangan po ang isang obispo, kailangan ay isang uliran tayo sa ating mga kawan upang sila'y ating mabantayan at mapangalagaan. Sa Ecclesiastes, ay Ezekiel 34:23. Presya po niya. At 3, hindi din naman nagaya kayo ang pagkapanginoon at pinangangasiwahan at gawin ninyo, kundi at maging uliran ng kawan. Yung pong sinasabi ko yun sa Ezekiel 34:23. po. At ako'y maglalagay ng isang pastor na kanila at kayong kapastulin. Sila'y sa makatuwid baga, ang aking lingkod na si David ay kanyang papastulin sila at sila'y magiging kanilang pastol. Nung pa man nung kapanahon ni Aring David, siya po'y naging pastol sa kanyang mga, at siya'y naging umawak o naging pastor sa kanyang mga alaga at sa kanyang mga kawan. Sa Eremias po, may sinasabi dito sa Eremias 3:15 po ng Eremias. Pasensya na ko po, medyo mangalingwang po. At bibigyan ko kayo ng mga pastor na ayon sa aking kalooban, nakakandili sa inyo at kaalaman at unawa. Sila po ay magiging katulong natin dahil sila ay bibigyan tayo nakakandili sa ating mga kaalaman at sa ating pangunawa upang hindi tayo mabalisa sa ating mga bawat sa ating sarili. Kaya ang dakilang pastol po, sinasabi dito, ay upang malaman natin kung sino talaga ang dakilang pastol natin pastol sa atin. Kaya dito sa Hebreos
13:20 ng Hebreos, ganito po ang kanyang sinasabi dito sa 20. Ayaw ng Diyos ng kapayapaan na muling nagdadala mula sa patay at sa dakilang pastor ng mga tupa sa pamagitan ng dugo at walang hangatipan sa makatuwid baga ang Panginoon nating si Jesus. Siya po pala ang ating Panginoon. Siya ang dakilang pastor na gumagabay sa atin upang siya ang magbantay sa mga kanyang katiwala na naging katiwala niya na gaya ng mga obispo at mga pastor. Sa awit 23:1, ganito rin po ang kanyang sinasabi rito. Ang Panginoon aking pastor, hindi ako mangangailangan. Kung ang ating Panginoon, siya sumasa atin at kailan po tayo ay hindi po tayo kukulangin o hindi tayo po mangangailangan pa. Dahil po ay nasa atin na. Kaya sinasabi sa San Juan, ganito po ang sinasabi sa 10:11 ng San Juan. Ako ang mabuting pastor. Ibinigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga tupa. Kaya po dito, ang isang mabuting pastor, ibinigay niya po ang kanyang buhay kahit na po siya mamatay sa kanyang mga ginagawa dahil ang kanyang pinaglilingkuran ay ang ating Panginoong Diyos. Kaya po dito sa unang Pedro, 5:4 ng unang Pedro. At pagkaayag ng Pangulong Pastor, ay magsisitalima kayo ng di nasisirang putong ng kalwalatian. Kung darating na ang Pangulong Pastor na siya ay sumasa sa atin at doon po tayo ang magkakaroon tayo ng ang corona na hindi nasisira, corona na hindi sabi na kining Pampangan. Ini po taluin niya mo pong sita siniya sabi na kitang Tito 2:7-8 ya po Tito. Iti bang makanyan tayo ganito po para malaman natin kung ano po ang magiging kalagayan ng isang pastor. Sa lahat ng mga bagay na magpapakilala kang ikaw ay isang huliran, sa mabuting gawa at iyong aral ay ipakikita mo ang walang kamalian at kausayan. Kailangan po natin, kung tayo po mismo, kailangan wala po silang, kung pwede lamang po, ang isang uliran na na obispo o siya'y umahawak ng mga kawan. Kailangan po sila'y walang masabi sa atin. Kung tayo bang po ay nakakagawa ng pagkakamali, kailangan po malaman po natin pa hindi na po natin gawin. Yun po. Sa 8, ganito po ang kanyang sinasabi, pangungusap na magaling na di maaatulan upang sila'y nasa kabilang panig ay mahiya nang walang anuman kamasang masabi tungkol sa atin. Ito po ang aking panguli ay ang dito po nasasabi upang tayo po lalang maging matatag tayo sa ating pananampalataya. Dito po may nasasabi dito sa Santiago 2:10 ng Santiago. Ito po magiging aral po sa atin. Ito po'y panghuli. Kaya po tayo, ito para matandaan natin at mapangalagaan natin ang bawat sarili natin. Sabi po rito, sapagkat ang sino man gumaganap ng buong kautusan ay gayon ay matisod sa isa at magiging kasalanan ng lahat. Maraming salamat po.
Asan kayo? Kingmit mong lugod, kingmit mong kabanalan. Ban kanita, para kong mga sadsad, ang gaking pasadsaran. Kanita, karing aldo bukas, munya kayong kapayapan. Ingha matupaya, mumunang pabandi ko sablang disan. Ing sablang bage, mi yabiye kaya kayo nangangan. Ing ganap apamagal, ing ganap akabyasnan, mi yabiye kaya kayong tao. Ban maigit gamitan niyo king karampatan at katuliran. Ing timbangan ng biye, binayang mayulaga kaya kayo nangangan. Ing tunay ng kabaldugan at ulaga, mo yasukad. Bakit lang patugot din kabisnan, iyabiyela kaya kayo nangan. Ang may tumayid, subebe king kaya kayong biye at pagbiye. Kahabangatyo kayo, babaning yato. Ingke kayong pag yung maging guyab na niyo. Bang makagalo kayo, kingbiye. Lupata. Ipakilala ke ikabisnan at panalastas. Ikakong panpapa. Ingulagan na kabyasnan kaya kayo binayang matimbang. Ay taong magaral, agamit ni ing kayang kakabisnan king wastong paralan kanwanan. At akakawat ye ing kaya kayong sarili king nanumang dewakan kanwanan. King kaya kaba ning panawon, apa magobrayon? Ela pawari sapat ding belan at kabyasnan amiyabi kaya kayo kimbalang domino. Nung storyanyo at pag-aralan, Chapilan Banwa at Ukdo, daramdamano ning taong mag-aral ding kabyasnan. Ulit-ulit, balik-balik laring amano. Hanggang magpino kayo at mitanam laki kayo. King pinanditayti, ingkya kayong aske, binang maluwalas, binang masakit, binang makipot.
ing sablang takbang na ning metong agaran. Makalunos-lunos sa ing tao. Nung balo na laring turo at pamagaral. Dapat pilit siya pang gagalmang king nanomang dewakan. Ipakilalayo at ipakitpin na kayo na ring mebiyasa, kayo na ring may kabalo karing aman, kayo na ring may kakilala king maya. Emubukot kingapsening kaya kayong labi, karin mayayakit. Agit karin kaya kayong galo, karin kaya kayong dapat. Salamat king pinandit. Minukit king mesa, ika kong panipam, ila kaming mikropono.
Tuan sasabihan ko kaya. Kaya nandito, kaya iyamiga na kasi. Ngayon, may oras ng suka kung kalaban.
karing biasnan. Makalunos-lunos siya ing taong magaral ay may biya sa kikabaning panahon. Anya pakangalan nyo ing kayong kapagalan. O nanong ulagana ampong kabaldugan, kingaldo ampon bengi. At kayo king kapilya. Dapat ing kayong dapat emi yugni karingamanong kaya kayong daramdaman. Salamat mayari lang. Ingka kong bendasyon at pamipala, ilalakwan kaya kayo nangan. Magpakatibe kayo, magpakabiyasa, at magpakabanal. Biya ko ing sino yung dinalo kaya kayo. Mamune kaya ko ing pangako. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At ngayong araw na ito ay
ating pong ginagawa ang convention. At sa programa po natin, ang part 1 ay kung saan po ang pagsamba ang ginagawa natin. Opo. Kanina po mga kapatid, narinig po natin ang naging speaker natin kung saan tinalakay niya po ang tema dapat talakayin sa araw ng linggong ito. No po. At kung saan po nilarawan niya sa atin natin tungkol sa pastol. Sa mga dinala niya po sa atin mga kapatid, kung saan kanya pong ilarawan sa atin, sabi niya, ang Panginoon ay ng mga pastol para maging kanyang kaluloko. Ito po, yan po ang inilarawan din sa atin ng ating kapatid. At ang mabuting pastol ay kanyang bigay ang kanyang buhay. Kanya pong kailangan talaga, pag ikaw ay naging pastol, kailangan mo ibigay mo lahat yung mga kakayahan mo, pati ang buhay mo para magampanan mo ang isang mabuting pastol. No po. At ang sabi uli, ang mabuting pastol ay isang uliran. So po, talagang ito po pong katangian ng isang pastol, no po, ay kailangan siya ang magiging modelo, no po. Na kailangan ang mga ginagawa niya ay kapuri-puri at kalugod-lugod sa Diyos para ang mga kanyang nasasaktuan, mga kanyang mga kawan ay kanilang tutularan ang kanyang mga mabubuting gawa. Ito po ang dinala sa atin ng ating speaker. At ang pangalawa na po, ang ating medium, ang Banal Espiritu, kung saan po ang sabi niya, ang ing kabiyasan kailangan niyang gamitan king gustong kaparalanan. No po. So kailangan po natin gamitin ang tungan sa tamang aspeto, kung ano man po bagay na dapat nating gawin. No po. Yun ang inuutos sa atin ng Banal na Batlaya. Kailangan natin po kung saan dapat ang ating ang karunungan dapat natin gawin. Yun po ang inahabili sa atin ng Banal na Batlaya. At sabi niya, magpakatibe kayo, magpakabiyasa kayo, at magpakabanal kayo. Ito po ang inahabili ng Batlaya sa atin, kung saan tayo pong lahat ay ating ginagawa. No po. Ito po ang ating ninanasa. No po. At ito ang ating ginagawa para lalo tayong babalad sa espiritong nananan sa ating mga katawan. Yun po ang dinala sa atin ng mga speaker at Banal na Batlaya. At ngayon po, tapos na po ang part 1 at punta na po tayo part 2 ng ating programa. No po. Ang part 2 po sa ating programa, kasi po, ang ating programa sa convention, ginawa po na ng